Muling nagpaalala ang Tacloban City Health Office sa posibleng dulot ng mainit na panahon ngayong taon. Ngayong panahon ng tag-init, muling pinalalahanan ng mga tao sa posibleng dulot ng mainit na panahon. Sa pagpasok pa lang ng Marso, nakapagtala na ng mataas na init ng temperatura ang ilang bahagi ng Eastern Visayas, kagaya na lamang sa Catbalogan, Samar na nakaranas ng 41 degrees Celsius at 43 na init ang temperatura sa Giwan, Eastern Samar nitong March 16, 2025 at nakaranas ng mataas na init na abot sa 41 degrees Celsius dito sa Tacloban City, kung saan nasa extreme caution na maaring magdulot ng heat stroke base na din sa highest heat index forecast ng Pag-asa. Sa mga susunod na buwan, inaasahan ang mga kabi-kabilang piyesta sa mga baryo at munisipalidad kung saan uso ang mga palaro. Paalala naman ni Dr. Jaime Pino, Medical Doctor, Tacloban City Health Officer, na gawin uminom ng sapat na tubig, magdala ng payong at umiwas sa mga outdoor activities sa mga oras ng alas 10 ng umaga at alas 3 ng hapon kung saan mataas ang temperatura ng init. Dagdag pa ni Dr. Pino na iwasan din magsuot ng maitim na kulay na damit dahil ito'y nag-absorb ng 90% ng init mula sa araw at umiwas na din sa mga pagkaing may mataas na kolesterol lalo na ang may history ng high blood. Kailangan natin mag-ingat kagaya sa atin mga age natin, mga 50s and above, no. Kailangan po at least 2 to 3 liters, no. Ito ay ang tubig na mainom natin araw-araw. Tapos i-avoid exposure ng mainit, no. From 10 a.m. to 3 p.m. Ayan po ang importante. 10 a.m. to 3 p.m. avoid po kayong lumabas at magpainit kasi yan ang oras na napakainit na pumapalo po sa mga 40, 41, even 42 degrees centigrade. Sa ngayon, bukas naman daw ang Tacloban City Health Office para sa mga barangay na nais magsagawa ng education campaign sa panahon ng tag-init at lalo na't papalapit na ang mga piyesta na karamihan na may mga outdoor activities. At mula dito sa impila ng Bombo Radio Tacloban, ito si Bombo Jake Pagipo para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bumbo.